Hello guys, welcome to my YouTube channel. 5 na po ng umaga dito sa Qatar. Ito po yung sitwasyon dito. Yung mga construction worker, maalis na po sila papunta sa kanilang mga trabaho. Yan. Sumasakay na sa kanilang bus. Guys, maalis na po sila. Yung iba doon, ayan, naghintay pa yun sa kanilang mga service. So yung iba ito, sila yung mga nagtatayo ng mga building dito sa Qatar. Karamihan sa kanila mga Pilipino, Indiano, yung iba naman mga itim. Yan, paalis na sila. So, mayroon din sila mga kanya-kanya mga lokasyon. Ayan, ito naman bus na rating. Ayan, pick upin naman sila. So, ganyan po ang mga sitwasyon dito. Kapag oras na ng trabaho, ito yung mga akomodasyon dito nila sa Qatar. Yan. Yan po ang ating mga construction worker. Mayroong mga Pilipino, mayroong Indiano, Nepali, Kenya. May mga Pinoy din. May mga alas 3, tapos ngayon sila sa trabaho, umuwi naman. Okay guys, so thank you for watching my video. Please don't forget to subscribe.